yo. Ito na po, nakikita nyo naman, ito na po yung dadali namin sa mga nabiktima ng Taal Volcano. So, ayun guys. Ito yung programa ni Kimpi. Ayan. So, pupunta kami ngayon sa Cavite para puntahan ng mga evacuation center. Tama ba? Ayun guys. I-update niya kayo kasi hindi na ako makakasama sa pagdadala doon. So, ayan. I-update niya kayo kung mangyayari bukas. Bukas kayo, di ba? Bukas. Kaya guys. Sige, pwede pa kumakakoy. Andito na ako sa Cavite ngayon at mamimili na ako ng mga relief goods na galing sa ating Madrid Nation. Kaya abangan nyo. Ayan, Madrid Nation. Nandito na ako sa loob ng grocery. Kaya naman namimili yan. Sa ngayon, namimili ako ng tubig. Meron akong mga nabiling shampoo, deodorant, sabon, at syempre ikot pa ako para mamili pa ng iba. Dito naman kami ngayon sa mga canned goods. Namimili kami kung ano ibibigay namin sa ating mga kababayan. Okay na guys, tapos na ako mamili. So magbabayad na kami, kaya ayan. Meron kaming dalawang card, so mamaya babalutin na namin. Kaya abangan nyo na lang guys kung ano pong mangyayari. So ayan, nakauwi na kami, Madrid Nation, kaya naman magsisimula na kaming magbalot ng ating mga donations para sa ating mga kababayan. It's already 9 PM na po and kakatapos lang po namin mag-pack ng ating mga donations para sa mga evacuees. Kaya naman kita-kits and abangan po natin ang mga susunod na mangyayari. Good morning, Madrid Nation! Ngayon, nandito na kami sa evacuation center, kaya naman i-distribute na natin sa ating mga evacuees ang ating mga nag-donate. So ngayon, kakatapos lang namin mag-distribute sa unang evacuation center. Sa ngayon, naghahanap pa kami ng pwede nating pagbigyan ng ating iba pang donations. Tapos ngayon dito sa daan, meron kaming binigyan na para sa 5 families kasi hindi pa daw sila nakakatanggap. Kaya yun, maghanap pa tayo ng pwede nating pagbigyan.